Bali, ang Balungaw po ay isang maliit na bayan dito po sa eastern part po ng Pangasinan. Nakilala po kami bilang goat capital po ng Region 1. Dito po ay pinifeature po namin ang mga kambing po at especially during yung 101 ways to cook kambing po. At meron din po kaming mga ibang delicacies po dito. Ito po yung patupat na luto po sa buri palm. And also yung sweet tuba na ito yung buri nectar po na isa pong delicacy na nakakarating po sa iba't ibang bansa rin po. Dinadayo ito dahil lang sa ating hot springs. Dinadayo ito because we are the only town that has hot and cold springs. We have no beaches, so we only have mountains, we have forests. But I'm really happy that we are now known as a place where people are really and amazingly hospitable. Lahat ng pupuntahan mo dyan, sasabihin nila sa'yo, kain tayo. So lahat ng mga nandyan, regardless kung ano ang estado, sasabihin nila sa'yo, kain tayo. So yun ang kultura natin dito, Ilocano culture. Inaanyayahan ko po kayo pumunta rito po sa Balungaw, lalong-lalo na po dito sa Mount Balungaw Hot and Cold Spring Resort, Balungaw Hilltop Adventure, upang sa ganon maranasan nyo po yung init ng aming hot spring. At syempre, para sa ganon matikpan nyo rin po ang aming pinagmamalaking mga chivon dishes po, mga kambing, and also our patupat, sweet tuba, and tupig po. Maikan! Kaya namin sinasabing special ang aming puto dahil unang-una, ang tubig namin dito sa Kalasyaw ay napakalinis at saka ang ginagamit namin na bigas ay selected talaga. Wala kaming pampaalsa na ginagamit kundi natural na pinaalsa namin sa banga. Kaya malambot ang aming puto. Galila ug Kalasyaw, and you will witness our considered to be white gold of Kalasyaw, which is puto. If you have spare time, you can visit us and we will guarantee na magkakaroon kayo ng magandang experience trying our one town, one product, which is puto. Sa mga kababayan po natin, mga kaibigan po natin, sa mga naghahanap na magkaroon ng extra income o hanap buhay, subukan po ninyo ang pag-aalaga ng hito. Pwede po sa concrete tank, pwede rin po sa lupa, sa tarapal o tarpaulin. At nag-aanyaya po ang GNS Aqua Farm na pasyalan ninyo yung aming po nga pasilidad. At ganoon din po, ipinag-aanyaya din po namin ang ating produkto, ang ating hito, tangkilikin po natin to. Palakasin po natin ang pangisdaan sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-aalaga ng hito. Tara na! Experience the joy of organic farming.
Dito sa aming farm, matitikman nyo at iba't ibang klase ng pagkain. Mula herbs, fresh fruits, at syempre in-season na vegetables. At dito nyo rin matitikman ang aming flower salad. Maltakin nyo, makulay ang inyong pagkain at masustansya. Good food is always good for the tummy. Kaya punta na kayo! Ang aming pong Balingasay River ay isa sa cleanest river sa Region 1 at dito po matatagpuan ang isa sa mga pinakasikat na floating restaurant dito sa Pangasinan at nag-iisa dito sa aming lugar. Kayo po ay aking inaanyayahan na subukan po ang Bulinaw. At para po ma-experience nyo po ang magagandang tanawin, masarap na pagkain at magandang kultura at history ng aming bayang Bulinaw. Ang produkto namin dito ay tinatawag na binungay na niluluto sa kawayan. Kaya naging espesyal ang aming produkto dito dahil din sa magandang pagkaluto, timpla at saka yung mga tuklasan naming dapat maihalo, mangga at saka yung latik. Subukan niyo pong tikman ang aming espesyal na binungay. Actually, maraming klase ng pakwan ngayon na rino-promote namin. Kaya naiiba po yung lasa, isa po sa farmer's practice. At saka yung pinangdidilig, may kasama pong alat, no, salinity. Yung salinity ng tubig ay medyo mataas. Medyo malaki po yung naitutulong nito sa mga farmers namin. Unique na unique ang Alaminos Longganisa dahil sa itsura pa lang, kakaiba na. Dahil sa ginagamit naming mga materials, gamit din po kami ng string na gawa po sa silag. At ang ginagamit, mayroon din po kaming natural color na ginagamit, aswete or anatasids po. Hindi lang po siya ginagamit pang color, it adds also flavor to our Alaminos Longganisa. That makes this unique aside from the other longganisas. Tourism is a growing industry, and by promoting our culinary heritage, we can attract visitors who are interested in experiencing our unique food traditions. This can help to create jobs and stimulate economic growth in our communities.
pagkain na ito ay ang mga piting saksi sa ating kasaysayan. At dito sa La Union or sa Ilocos Region, marami kayong ganyan. You are the keepers of traditions, no? Sana sa inyong henerasyon ay madugtungan ninyo ang kwento ng ating pamanang lahi. Halina po kayo sa Lingayen, Pangasinan. Bumisita po kayo sa aming factory para naman po matry nyo ang aming product. Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sarili nating pagkaing Pilipino. Through all this, the Department of Tourism Region 1 boasts of trademark cuisines that highlight not only the culture and tradition of the people, but also boosting the potentials of food tourism for an overall gastronomic experience in the North.